Hello everyone, this is Ivan Santos and welcome to my YouTube channel. Happy Sunday everyone. So today, I am unboxing of Singer Sewing Machine. Tara! So bigay po sa akin ng mami ko, ate, kuya for my 20th birthday. At gamitin ko po ito ng sewing machine para sa business ng Capricciosa. So, bubuksan ko na po. Okay, bubuksan na. Wow! Ito na po. Ang ganda ng sewing machine. Ito po yung instruction paper. Tatanggal ko na po itong styro. Ayan. Ito na lang. Bubuksin ko na lang yun. Wow! Ang ganda! Yay! Yan na. Buksan natin to na. Alisin natin itong styrofoam. Sorry. Okay, whatever. Ayan na. Wow! Ang laki ng sewing machine! Ano po kaya yung size ng sewing machine? Baka 6.1 cm. Hindi ko alam. Oh my gosh. Ganda. So, ito po yung kit. Oh my gosh. Ganda. So, ito po yung kit ng sewing machine. Like, bobbins, sewing brush, and then yung pang meter. Hindi ko po alam itong mga list na ato. So, ilalagay lang po sa gamit na po itong Singer Sewing Machine sa likod. Sa likod. Ganito po pala. I guess wala nang... Sige, rin natin po. Baka mahirapan ako na... Wala naman po kayo. Instructional paper. Number 1. Yan, ito po yung instruction paper na picture na po ito ng Singer Sewing Machine. So, 1, 2, 3, and then 4, 5, 6. May handle siya, oh. And then may handle po. Handle po, may foot pedals. Saan po yung foot pedals? Ayan, ito po yung foot pedal. Yan. And then po yung may charger po para sa sewing machine po. Ayun. So, di ko po alam to kung hirapan ako magbuksan nito. Hindi ko po alam nito kung paano bubuksan. Ganito po ba? So, di ko po alam to kung hirapan ako magbuksan nito.
po alam nito kung paano bubuksan. Ganito po ba? Ano? O sige. Thank you everyone. I hope you like this video. So please like, share, subscribe, and click the notification icon. And please follow me on Instagram, Ivan the Santos and Ivan Aleck Santos. Twitter, just Ivan Santos. Facebook page, Ivan Santos and the Ivan Aleck VLogs. And follow me on TikTok, Santos_Ivan. So that's it. Goodbye.